hindi ng mga DJ. Hot hindi ng mga music. Talk dirty to me. 96.1 Hot FM. Hati ang radyo. Preview. Yes, good afternoon sa ating mga ka-listeners. Magandang hapon, Metro Manila and Mega Manila. And you are listening to the one and only 96.1 Hot FM, Hating ang radyo to. And of course, it's 1:39 in the afternoon. Kamusta naman ang ating mga ka-listeners dyan sa Colegio San Lorenzo naman, di ba? Kamusta kayo dyan? And of course, gusto natin batiin ang ating mga friendship dito, may mga text dito sa atin. And of course, I want to say hi to Angelo Marta, of course, and Nina Carsola, nakararating lang, good luck naman dyan, di ba? Oo, ano oras ang klase mo ngayon lang? Okay. And of course, ang saya-saya ng araw na to, no? At dahil masayang araw na to, syempre may kasama naman tayo dito, talaga naman special ang araw na ito. Gusto ko introduce sa inyo lahat ang aking partner, walang iba. Please welcome on the show, DJ Chiki. Hello guys! Grabe, napakaganda ng boses natin, mga ate, kuya. Iba na kasi talaga pag nagko-concert. Oo, mag-concert ka? Ang boses eh. Wow, talaga naman. Hello guys, binabati ko nga po pala si Howard Pantaniwa na nakikinig po ngayon sa amin. Hello, tsaka kay Ate Kali, hello. Pati na rin po sa pinakamaganda naming professor, si Miss Ivy. Wow, talaga naman. Bigyan natin ng isang applause naman ng professor na yun. Napakaganda. Wala na pag nangingiti. Ayaw niya ngiti ngayon, pero mamaya ngiti din yan, no? Ayan. And of course, eto na nga, alam mo ba, dahil sa masaya ko ngayong araw na ito, meron tayong isang message dito, no, na may nag-text sa atin. Mahalaga ba yan? Sobrang napakahalaga nito, partner. Ito na nga, ang tanong niya, which is much better? Single-sex school or co-ed school? Isang talagang magandang topic yan. Preview. Diba? Yeah, tama. Napakaganda. Kung ikaw, papapiliin ka, saan ka ba? Single-sex school or co-ed school? Para sa akin, co-ed school. Ikaw? Bakit? Siyempre ako single. Nag-co-ed ka na yun. Mag-co-ed pa rin ako. Okay, co-ed. Siyempre. Sa co-ed kasi, diba, it's like a normal school. Siyempre. Bakit? Pag sa pag exclusive or sa single sex school ba? Hindi ba normal mga actually, normal din naman. What I mean is that yung mga nakakasalamuhan mo araw-araw, iba-ibang tao, alam mo yun, na iba-iba yung tao rin naman pag sa single-sex school. Sa bagay, yun naman na ang pagkakaparehas ng dalawa, no? Pero ang pinagkaiba lang kasi, sa akin, all girls, tsaka all boys. Yung sa'yo, co-ed. So, halo-halo, mix. Hindi, for me kasi, maganda ang mix kasi nga, iba-ibang personality yung makikilala mo, iba-ibang kwento ng buhay. Siyempre, hindi lang naman pag-aaral ang ginagawa sa school. Siyempre, andyan yung magkakabandi kayo, magkaka-friends ka ng kusino-sino, diba? Sa single-sex school. Sa single-sex school kasi, normal sila, katulad nyo. Diba? Iba-iba rin yung buhay nila. Although, kami, sa single-sex school, mga babae kami lahat. So, parang pare-pareho kami ng ginagawa. Parang alam namin kung ano yung quality namin sa isa't isa. Kasi sa inyo ng mga taga-co-ed, diba? Pero diba, sa ganyan sa single-sex school, diba dyan nag-develop yung, sabihin natin yung pagiging, yung LGBT, yung mga tinatawag na LGBT group, diba? Yung same-sex relationship, diba? Nag-develop yun dyan. Pero diba hindi pinagbabawal sa atin? Oo naman, di naman. Kasi everybody is equal naman. Yun din, pagdating naman sa co-ed, equal lang naman lahat, diba? So, sa huli naman, bakit sa single din naman may equality rin naman sila. Yes. Through their attitudes. Correct. Pero, lang kasi, hindi lang sila mix, walang lalaki, walang babae, pare-pareho lang sila. Parang, kumbaga, equality nila sa kanila, yung pare-pareho sila na babae ba, para na lang sa mga
nagiging, alam mo na, boyish, gano'n. Kasi nga, parang isang sex doll yung nakakasalamuhan nila. Sa bagay, oo nga naman. Pero sa huli naman, kahit ano naman piliing school, kahit co-ed, o kaya naman single sex school, sa huli, sa tao pa rin naman yan kung gusto niya mag-aral. And everybody is equal. Kahit anong school ang piliin mo. Tama ka dyan, partner. Yes. Which is better, an exclusive or single sex school or an co-ed. Ang sabi nga nila, diba? Kung sino daw, anong pinaka-better, much better. Pero para sa atin naman, diba, partner, pareho lang yan. As long as lahat tayo nagtututo, lahat tayo nakagraduate. Correct. Yeah, and of course, yan ang ating topic for today na talaga namang malaman ang topic natin ngayon, no? Oo. Tama, napakarami. Maraming nakarelate na estudyante. Kayo ba, guys, mga estudyante ng Caloria de San Lorenzo, saan kayo much better na pipili sa isang single sex school or katulad natin nasa co-ed school? Okay, and for that, of course, pwede nyo kami i-message By Twitter, okay, just tweet us, okay, and or sa Facebook, meron din kaming Facebook account. ayan. At syempre, hashtag ng 96.1 Hot FM, of course. Yes, i-hashtag nyo rin yung WSSS or CE, which is much better, single sex school or an co-ed school. Okay, saya naman ang araw na to. At syempre, Kasing saya ng paghawak mo ng mic, partner. ang ganda ng mic ko kasi gumagalaw yung mic ko. So, bakit nakasteady lang yung mic mo? Ewan ko ba, partner, parang iba yung pinahihiwati. pero alam mo, sa'yo talaga, no? And of course, yan ang ating topic for today. And ikaw ba may babatiin ka ba? Mula na, partner, lahat naman na sila nabati natin. Nabati mo na. Tama. Okay. Nabati. Paano mo binate? Binate, syempre, greeting. Saan ka ba? Okay. And of course, eto na. Ano ba naman, partner? Baka naman mag-overtime na tayo. Overtime na ba? Tingin ko hindi naman nag-i-enjoy na ako eh. Oo. Sobrang enjoy ko na, oh. So guys, thank you sa pakikinig. Yan. Yes. Sa lahat naman ang nakikinig, thank you so much. And you are listening to 96.1 Hot FM. And this is DJ Gili. And this is DJ Chicky. And maraming salamat. Thank you for listening. 96.1 Hot FM. Ang init! Hot. Ano sa'yo?